Mic test. Good evening po, kaya katamongan. So, i-discuss kaya po kaya katamo in prayer in the way of Taze. What is prayer in the way of Taze? So, mag-originate ya po in prayer in the way of Taze, King Taze, France, nung no ka rin ating community ka rin, na panimunan daretang Taze Brothers, ing pamangadi kaniti. Atin niya pong aduang elements ing pangadi keng way of Taze. Ing mumunang elements po is singing, and then the second element is the silence. Kaya pong element na po ng singing, sabi na nga pong Saint Augustine, he who sings prays twice. Singing is the most essential element of worship. These short songs, sung repetitively, gives it a meditative character. Singing the songs repeatedly from the mind gradually penetrates the heart and becomes a way of communicating with God. So ito pong second element is the silence. In the middle of the prayer, there is a prolonged period of silence. We live in a very loud and noisy world nowadays. The prayer enables us to spend moments of silence, a moment we can use to communicate with God, to allow Him to speak to us, to give Him space in our thoughts. Let us use this opportunity to enjoy the presence of God. So makanano ya po ing flow na ning prayer. Impong prayer in the way of Taze, may nga riyan na mong pong bala mo misa. Atin niya pong salmo, atin niyang reading, atin niyang intercessions, and atin niyang Lord's Prayer. Magumpisaya po ing pamangadiking way of Taze, kareta pong adwang chants, followed by the singing of the psalm, and then atin pong reading, followed by a singing of another chant. After this, there will be a long period of silence. Kaybat na po nitang makabang kataymikan na ito, ipangadire po din, or ikantare po rin kaya katamong choir in Kyrie, and then talukyane po ng intercessory prayers, and then kaybat na po nito, ipangadi tayo po in Lord's Prayer, and then natin pong reading, and then closing prayer. After the po, retang closing prayer tamo, malyari tamo pong mag-venerate, kempong lugar kung no ka rin kayo komportabli. Pwede kayo pong mag-venerate, kaya pong harap na po ng Virgen de los Remedios and Santo Cristo del Perdon, at tintamo pong makasadyang kneeler ka rin. So, bayo ya po mag-starting kaya katamong prayer, ausan kaya po Kuya Merlin para i-practice na katamo po karen pong mapilan na chants na ikantata mo during na po ning kaya katamong Taze. I encourage na kayo po pala na sabayan tala po din kaya katamong choir po tapong magkantala po karen pong chants po nga reni. Ready na po, Kuya Merlin? So, good evening po. Yung first chant po natin is entitled Stay With Me. So, ako muna po yung magkakanta ng chant, then after ko pong kantahin, sabay po kayo sa akin. Don't worry, hindi naman po kailangan ma-memorize nyo agad since chant naman po siya and eventually ma-memorize nyo naman po habang kinakanta. So, stay with me, remain here with me, watch and pray, watch and pray. So, tayo pong lahat. So, stay with me, remain here with me, watch and pray, watch and pray. Stay with me, remain here with me, watch and pray, watch
and pray. So yung next chant po natin is entitled Sa Diyos Magpapasalamat. So ako muna po. Sa Diyos magpapasalamat, sa Kanya ay magagalak. Masdan siya at huwag mangamba, siya'y kapiling, siya'y Ama, siya'y kapiling, siya'y Ama. So tayo po, no? Sa Diyos magpapasalamat, sa Kanya ay magagalak. Masdan siya at huwag mangamba, siya'y kapiling, siya'y Ama, siya'y kapiling, siya'y Ama. Thank you po. Thank you po, Kuya Merlin, and then pong kayabe ng choirs. Karagdagang pong reminders, kabang panalangin tayo po in prayer in the way of Taze. Number 1 is, sit comfortably, either in pews or on the floor. Maintain silence when called by the situation. Observe proper church decorum. Actively join in the singing. Put your cell phone in silent mode and focus on the prayer. Avoid taking pictures during the prayer. There is someone assigned to document the prayer. And after na po nitang kakatamong prayer in the way of the se, pag may kapag-venerate na langan po, deng tao na tsukening kilub ng pisamban, magkaroon tamo pong moments of silence. Kaya rin na po nito, deta pong bisa pong magrosaryo po, kaya rin pong kingindo po, malyari kayo pong magrosaryo, kaya rin dangan pong mag-venerate po rin mag-venerate. So mag-call to prayer tana po. Ditak mo pong katahimikan at mag-start na po yung kaya katamong prayer in the way of the se. Thank you po. Kilagyo na po ning kaya katamong Kuro Paroko, iamong Arnie Serrano, kareng kaya katamong PPC, apani mo na pong Tita Bel Katigbak, kareng kaya katamong pong PFC, apani mo na pong Tita Rona at Tito Chris Gomez. Payabot miya po ing maragul ang kapasalamatan king pamagsametong yu kaya kami. Manano sanang panuanan tamo pa po ing miyabe-yabe tapang malwat, pisasan metong tampa po king kaya katamong parokya. Pasibayo po, pasalamat kami po kaya kayo king pamisan metong yu, king First Marian Congress tamo po ngayon banwa. Manan sana kambeni kaya Ninua na Birhen Maria at Santa Monica, milabong pa po yung kaya katamong pamiyabe-yabe anting metong kainakan ketiking parokya ng Apong Monik. Dakal pong salamat.
bread of life, the self-serving Lord of all. He leads the way of the cross. Christ, sent by God, obedient to the Father's will, He leads the way of the cross. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to our dawning day, to freedom and victory, to God's Son and endless glory. Christ, truth and life, condemned by falsehood, He leads the way of the cross. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to our dawning day, to freedom and victory, to God's Son and endless glory. Cries of the poor, condemned to innocent, He leads the way of the cross. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to our dawning day, to freedom and victory, to God's Son and endless glory. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte
Santo, kami ay kalingain mo. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Come, Holy Spirit, renew the face of the earth, dispel the shadows over us, renew the face of your people. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Purihin ang ating Diyos, purihin ang ating Diyos, lahat ng tao. Alleluia. Purihin ang ating Diyos, purihin ang ating Diyos, lahat ng tao. Alleluia. Purihin ang ating Diyos, purihin ang ating Diyos, lahat ng tao. Alleluia. Purihin ang ating Diyos, purihin ang ating Diyos, lahat ng tao. Alleluia. Purihin ang ating Diyos,
Madilim na lambak man ang tatahakin ko. Wala akong sinda, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkod, ang siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, sigla't tanggulan ko. A reading from the Gospel of Matthew. Jesus spoke to the crowds and to his disciples, saying, "The scribes and the Pharisees have taken their seat on the chair of Moses. Therefore, do and observe all things whatsoever they tell you, but do not follow their example. For they preach, but they do not practice. They tie up heavy burdens hard to carry, and lay them on people's shoulders. But they will not lift a finger to move them. All their works are performed to be seen. They widen their pilatories and lighten their tassels. They love places of honor and buckets, seats of honor in synagogues, greetings in marketplaces, and the solution, Rabbi, as for you, do not be called Rabbi. You have but one teacher, and you are all brothers. Call no one on earth your father.
You have but one Father in heaven. Do not be called Master. You have but one Master, the Christ. The greatest among you must be your servant. Whoever exalts will be humbled, but whoever humbles will be exalted. The word of the Lord. Sa pagmamahal, naroroon ang Diyos. Sa pagmamahal, naroroon ang Diyos. Sa pagmamahal,
The prayer will continue in a few moments of silence. Ing panalangin, mitaglusya king mapilang pinandit, ning katahimikan. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para king katamong yato, ban mikabos tamo karing sablang takot at panganib ning gera. Manano na sanang tagkilan no ning Ginoo, rempuso ding mamuntukan, karing bansa, ban apakirasan tayo. Ing kapayapan keti yato, ipanalangin ta king Ginoo. Para king bininyagang katoliko, angeni maglakbe, painturo king pamakiramdam karingkeyang talasal pantaya. Manano na sanang dinano ning Ginong malino pamisip, at kababanlog, reng mamuntukan, bang pakiramdaman dang tutu, reng sablang sasalpantaya, ipanalangin taking Ginoo. Para king Santo Papa, ban miyabe tamong manalangin kambeno, para king kapayapan king yato,
Panatilyanesa na ning Ginoo, ing sikanlub, kaya na manalakaran, para king mayap at usto, ipanalangin ta king Ginoo. Para king Santa Iglesia, adarana sa dakal sakit at pamanusi, manano na sanang palablaban na pa, ing Ginoo, ing kasalpantayanan tamo, ban manatili tamong metong akatawan king Kristong Ginoo tamo, ipanalangin ta king Ginoo. Para king katamong bansa, adara nas ngining tutong dakala kasakitan. Manano na sanang ang tabayanan nining Ginoo, painturo king tutong pamisan metong, king mayab, at istong parasan, ban mi kamasanting yang bukas ing kayang memalen. Ipanalangin ta king Ginoo. Para ka rin sobrang tatagal ngayon ng eleksyon, manano sanang dinanaw ni Ginoo, malinong pamiisip at tutong lugod ka rin karelang kaparang tao ng kaya kandidato. Paning iral ng Labuan, Pilipinas, ing taong tutong mayop at mapanyawop ka rin kayang kaparang tao. Ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang talapagobra, lalong-lalo na ring ortelano at manasan. Manano na sanang dinanong sikanan ni Ginoo, king karelang pamigobra, ban mikapamangan la king karelang mesa, at manalakaran king karelang karapatan, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka rin kakatamong parokya, manano na sanang pisan metong nakatamo ng Ginoo, king lugod at masabal ka rin kapara tamong tao, ban adake tamo ka rin aliwa, ing maya pabalita at ing mensahe niti, emo king amano, nune patiking pamandapat, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katang kayanakan, manano na sana ing mayap abalitang mipagkalob kaya kata, idake tamo sana karing aliwang epa makakilala king Ginoo, pati na rin karing mililisya king dalan amatulid. Ipakita mo rin sana ing lugod at masabal karing kapara tamong tao, at imidi ng tamo ring sika ng loob, ban manalakaran king mayap at matulid. Ipanalangin taking Ginoo. Para kakatamungan, tagkilana sana ning banal na espiritu ring kakatamong puso. Baning kakatamong misyon keti yato, agawa tamo king gusto at matulid dadalan. Ipanalangin taking Ginoo. Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
sa Diyos lamang. Cantate Domino canticum novum, Alleluia, Alleluia. Cantate Domino mistera, Alleluia, Alleluia. Cantate Domino canticum novum, Alleluia, Alleluia. Cantate Domino mistera, Alleluia, Alleluia. Cantate Domino canticum novum, Alleluia, Alleluia. Cantate Domino mistera, Alleluia, Alleluia. Cantate Domino canticum novum, Alleluia, Alleluia. Cantate Domino mistera, Alleluia, Alleluia. Cantate Domino canticum novum, Alleluia, Alleluia. Cantate Domino mistera, Alleluia, Alleluia. Cantate Domino
Magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Ipadama ninyo sa lahat ang inyong kabutihang loob. Malapit nang dumating ang Panginoon. Huwag kayong mabilisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao, ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristong Jesus. Ginoong Jesus, dinan mo keng pusong manatiling tapat kaya ka, itubod mo kaya kami ing sala ning kaya kang kapatawaran, itiyang kaya masanting diling regalo, at kimbalang tao, ing pamamatawad, bibiyanak kaya katamo, ing tulang, may nib at king Ginoo.
praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises
magpapasalamat, sa Kanya'y magagalak. Masdan siya at huwag mangamba, siya'y kapiling, siya'y Ama, siya'y kapiling, siya'y Ama. Sa Diyos magpapasalamat, sa Kanya'y magagalak. Masdan siya at huwag mangamba, siya'y kapiling, siya'y Ama, siya'y kapiling, siya'y Ama. Sa Diyos magpapasalamat, sa Kanya'y magagalak. Masdan siya at huwag mangamba, siya'y kapiling, siya'y Ama, siya'y kapiling, siya'y Ama. Sa Diyos magpapasalamat, sa Kanya'y magagalak. Masdan siya at huwag mangamba, siya'y kapiling, siya'y Ama, siya'y kapiling, siya'y Ama. Sa Diyos magpapasalamat, sa Kanya'y magagalak. Masdan siya at huwag mangamba, siya'y kapiling, siya'y Ama, siya'y kapiling, siya'y Ama. Sa Diyos magpapasalamat, sa Kanya'y magagalak. Masdan siya at huwag mangamba, siya'y kapiling, siya'y Ama, siya'y kapiling, siya'y Ama. Sa Diyos magpapasalamat, sa Kanya'y magagalak. Masdan siya at huwag mangamba, siya'y kapiling, siya'y Ama, siya'y kapiling, siya'y Ama.
Diyos, pabalingin mo aking isip sa'yo. Ika'y tanglaw ko na di lumilimot. Sakit tumutulong at nag-aaruga. Di ko man batid ang isip mo ay batid mo lubos. Diyos, pabalingin mo aking isip sa'yo. Ika'y tanglaw ko na di lumilimot. Sakit tumutulong at nag-aaruga. Di ko man batid ang isip mo, ang landas ko'y batid mo lubos. Diyos, pabalingin mo aking isip sa'yo. Ika'y tanglaw ko na di lumilimot. Sakit tumutulong at nag-aaruga. Di ko man batid ang isip mo, ang landas ko'y batid mo lubos. Diyos, pabalingin mo aking isip sa'yo. Ika'y tanglaw ko na di lumilimot. Sakit tumutulong at nag-aaruga. Di ko man batid ang isip mo, ang landas ko'y batid mo lubos.
Sa mahinahong paalam ng araw, sa pag-ihip ng hanging kahapunan, balabal ko'y init ng iyong pag-ibig, sa dapit hapong kay lamig. Mga bituin kay agang magsigising, umaandap, mapaglaro man din. Iyong ngiti, hatid nila sa akin, sa diwa ko't panalangin. Puso ko'y pahimlain, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping halik ng iyong anak, ay irog ko, inay. Sa palad niyo itago aking palad, aking bakas sa inyong bakas ilapan, at iuwi sa tahanan kong dapat, sa piling ng inyong anak. Puso ko'y pahimlain, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping halik ng iyong anak, ay irog ko, inay. Sa palad niyo itago aking palad, aking bakas sa inyong bakas ilapan, at iuwi sa tahanan kong dapat, sa piling ng inyong anak. Puso ko'y pahimlain, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping halik ng iyong anak, ay irog ko, inay.